welcome to our vlog for tonight. And of course, kauban ako ang nagagandahan at ang mga exotic beauty, ang mga beauty kakaiba, kagandahang nagmula pa sa kaibuturan ng mga mayon volcanoes, mga kagandahan sa balat ng tinalupan, ang Circle of Stars! Of course, our topic for tonight talagang kakaiba. Mamamangha ka sa topic kasi a little bit sensual, medyo sexual, pero behave kami ngayon kay bawal yan sa social media. Our topic for tonight is mga lalaki. Boys! Ganda ba, boys? Lili. Hello? Sige na, mga plastic! Ganaan sa boys, pero di namin ganaan ang tomboy. Siyempre, oo. Pero we belong to LGBTQ community. No color, no brand. We win as one. Corrected by. And of course, siyempre kay basta laki ang hisgutan, kinahanglan jud atong ayuhon gud ang filter. Because our question for tonight, unsa nga klase sa lalaki, iyang color, unsa klase sa lawas, ang makapaluya kanimo in English, it can give you a cold shoulder. Meaning to say, kung imo na makitaan nga porma, lawas sa lalaki, maluya jud ka, ug makaingon ka nga, ay, pag-ibig. Alright, atong sumdan ni Peter Neal. Kani siya ang blandina sa among grupo. Alright, Peter Neal, muna pangutan, unsa imong ganahan sa usa ka lalaki? So, ang ganahan ko sa kalaki is kanang Seryoso kayo. Gana siyang lalaking kung seryoso. sa skin, ganan kog moreno and then bahalag, anong dark mo sa bahalag negros niya. Perfect teeth. Perfect smile. Yeah. Lamig siya perfect teeth, no? Nya, May akong weakness. limpiado po siya. No? Yes. Could you imagine, magjula mo sa imong boyfriend, nagsalapat ang mga kiki. Basta perfect na bahala ng kasabulang ang kiki, perfect yun na siya. Oo, di ba? So, dapat limpiado yun. No? Kana pag ginhawa, Dapat, Pag ginawa bang uyak. so make sure kung makikising-sin ka aning artista ng mga blandina nga Amega, dapat kung nakapanutbrush ka, perfect ang imong mga locations sa imong teeth, ang pagka-structure din, whitening lotion ang imong ginagamit. Pero sa kuha, perfect fit. Murag Social distancing. murag kang dinosaur nga gikas worldwide ko guys. So manang iyang weakness kung magta siya perfect teeth, maluya na siya. How about yung harame? Ako, say, Unsay color, structure sa body sa lalaki nga mudyo na makapaluya ni mo dahil murag mawan jud ang kusog imong kalag mo atras yung kapulo dahil. Sa iyong panglantaw, sa iyong mata. Sa eyesight, vision. So kinahanglan 2020 ang vision. so optical ang dapat. Right na. Right, kuya Amega, oh. Alichinitan dahil Moreno. Balingkinita ng maluya jud ka dahil. Murag nakibot ipasabot dahil. Amin na dyan sa gipakan ng pini. So iya teeth, iya eyes, dito po na yung mga weakness. How about you, Daniela? Murag komunikado mo Wala ganahan pala dahil. sa aqua ang center of the body. The middle of the sea. And that is the abs. Wow! Ay, ang abs mo ay makatrack sa ako. Absolute. Perfect. So ganun ka mga balong-bulungundukin, Daniela. From lugak-lugak, China. Labi gundo-undo, kanina may samping yung ulo sa abaga, maghikap kasi at kayan sa lalaki. Naamagod siya like, mura siyang inulan. Naamag kasi inulan. Kaya naman siya mga bundok-bundukin. From Baal to volcano corruption. Eruption! O ako, kung ako inyo pangutan ko, my weakness pag sa lalaki, chinito. And then, chinito ang yung beauty, mga Korean beauty. And then, ganahan kong lalaki nga, ligon o bagtak. Kanang ligon baka tumrag mga soccer player. Kada maglatay, magdulay na kuana. Mangurog na kuana. So dapat mga boys, weakness. ang daw ng mga fertilizer para sa para abuluhin.
grabe, may pagkakuan pa din kaday, may pagka-agriculturist po day kaday. Apply ko di mo tanang kuan day, cycle of life. How about red? Kung sa imong weakness day, ganahan yung mga color sa lalaki. Kung ngayon, ganun. Dagat taas pa siya na ako. So, 5'8 man ko. So, 5'8 kaday? Sure kaday? Munang dapat taas ko wala kayo. Lisod ko kayo. Mas buhok pa na ako. Ako ang marang gagawin. Gugman mo. So 5'8", nandun po siya. So, dapat 5'10". So, sure ko ka-high pa yung ganahan. Kuan, ganun. Hindi ko mag-brush. Ayun. Masagal? Manchit yung so stop walk. Ganahan siya. Dahil pag bukod kayo, ili-up na Pwede naman yung sa Akasha. So, mga na yung weakness. How about Jubuti? Yes. Karena cuma pakai itik-itik. Kano kang lamin na pumutong day? Basta samputan na siya, nago na siya double impact. Like boxer, Underwear. Like juno. Gapadit di ay ng lalaki. Kay double boxer lang. How about Juela? Ato pa ako munang pinakababae-babae na mamaghalino ko. Pinakababae. Sa among grupo kanino siya babae. Second Peter. O ato siya pa Juela. Kung sa ganahan niya mga colors sa lalaki o kung sa ganahan niya mga forma sa lawas sa lalaki. Ganahan ko, katamtaman niya yung skin. Moreno. Asian. O Asian. Caucasian man ang dahil. Ayaw mo nag-Caucasian. Caucasian yan. Hindi ba naman I thought Caucasian is murag ka ng brown na di. White. Mga white. White. Dahil Adi kay ang mga Barbie. lalaki, ganahan ko, ang mga juktakels, pag-food. Pareho na yung taganahan tayo katong pag-food. Dahil ang mga lubay na, Asa na take to that. Pang TikTok! Kano ganahan siya kung bagtak na. There is something kung sa in English yung bagtak. style. Bags. Bagster! So ang weakness, ina siya kagwapo na pero ang weakness simple ra gyud Hindi kaayo. ko guwapo kaayo. Hindi ka maot kaayo, pero hindi ko rabas sa kay basta sampot. Everybody. Oh, kung babae mo siya, napon bilain nga babae nga blonding yapon buhok. Ipos from Vietnam. This is Peter. So, unsa may imong ganahan nga, the question is, unsa yung ganahan yung mga colors sa lalaki o structure sa iyang lawas? Naka-oring. Ano ka orange? Kinahalang isulti. Okay, flip ang camera. Kita niyo mo. Boy siya. Kalimot yung mga Di siya kastorya kay Gato bang? lamig paa, pulid ang paag pagtak, and then, dako unsa. Ay! Makahin mo og right of way sa iyang yutot. Pero kung ka ba tayo, mo yung style right of way. Jagi na yung DNR. Wide, widening. So, mo na yung mga weakness. Kung sa mga kanang Wala mo pasiklit. Benjo na yan. Ano ka dito? Sa mga pwede mo sayaw. Wow! Nasas na yung sila. Galing mo kuan game mo. Pag sayaw kay Brooks yung panak yun. Bigaon ka, guys. Sample. Hilig siya yung Likas di ay. sa mga viewers, hilig siya sa mga like TikTok na sa curious. Of course ka na. Bongga siya. Kung hindi mo masigasa. Wala na yung bagugo na ni mo, Jay. Hindi na body parts na emotional. How about Barbie? Sama. Kung sa imong ganahan nga color sa lalaki o kanang weakness. Color? O kanang brown, violet, puti, lago. Dark, then ko anang chubby dayon. Anang dili naligo.
Hugawan niya siya. Pwede naman kung di mo ma-feel ang taste. Tinawag na taste. Lahi The iya greatest. Lahi iya ha kay makahulong sa karabaw nga sa tulubog. Kanang sa mga sapa. Lulangan. Kailangan. Agol. Mo iya ganahan. Sumurad mo na ang mga weakness sa lalaki, no? For sure, kamo ang mga audience who are watching, naapon mo yung mga weakness sa lalaki. So don't be shy, share it with us, di ba? Kaya naabot tayo weakness, not only pag-abot sa gugma, mas dagat pa siya. Pero sa lawas alone, mga luyo, nagyod ta. Munang kamo diha ay jud pabaya yung mga lawas dapat pag-exercise good mo. Look at her on. Dako ani siya sa una 200. Karon 150 na lang kilo. Kaya affordable na ang by kilo sa bakti. Pero mas makalas pag yapon na anak kung sabot-sabot ra jud. Sumukot ang mga weakness. Daghang kayong salamat. Thank you so much for watching. Palakpakan sa ating mga kaugaling for being so honest tonight sa inyong mga ginikanan nga ng lantaw karon. Good luck ninyong tanan. Pakaulawan jud daw. Pero okay ra kuno siya ma-appreciate ra magyapon na maginikanan, especially nga proud sila sa ilahang mga anak nga like us. Daniela, nag-iisang Daniela. Hindi lang sa Mondragon bas birthday mo Mondragon. Oh, last word before ka ihaya. Ano last word? Well, ang masasabi ko lang is go na, enjoy lang good, have fun. Hindi lang sa pagka-unwind or unwind. Ano na siya nga, ma-enjoy lang din yung self. Kasi each and every one, naabot na kaugaling happiness. Wow. Ba ka? Everybody deserves it. Puro ba ka nakapanood brush ka? Kasi yung gitaon. It's a tie! It's a prank! Anyway, daghang kayong salamat. Thank you so much for watching. Don't you forget to subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie, and please click notification button Just follow. para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. Correct. Kaya among gusto sa lalaki, ang lawas nga lami.